Alright. Nakabalik din tayo sa ating songwriting proper after mga 2 months ng social orientation, kumbaga. Okay, ngayon ang ating topic ay lyric writing. Paggawa ng mga lyrics. No? Alam niyo naman yung kanta, basically has 2 aspects, no? Yung words at saka yung music. At normally, 2 tao na yung isa ay lyricist, ang isa ay composer, yun ang nag-collaborate to create a piece. Of course, in many cases, parehong tao lang yun. No? Pero napaka-importante nung role ng lyricist, especially dito sa ating kurso, kasi doon talaga sa lyrics mo maipahahayag yung social value, kumbaga, no? And paano ba natin i-imagine kung paano ba natin titignan yung lyrics? Gumawa ako ng kaunting parang analogy, no? Pasensya niyo ng aking visual aid. Kung naman mayroon tayong computer, no? Yung computer ay generally has 3 main parts, no? Meron kang keyboard, no? Kung saan mo ini-input yung iyong ideas. Mayroon kang processing unit, kung saan nandoon yung information at saka kung paano kino-combine, no? And then, of course, meron kang monitor, parang nalalaman mo kung ano bang nangyayari sa pinagagawa mo. So, kunwari meron tayong computer at yun ang ating framework ng lyrics. So, hatiin natin itong session na ito into 3, design, data bank, at saka display. Doon sa design, nandoon itong mga elements ng iyong intention. Ano ba yung gusto mong sabihin? No? Ano ba yung gusto mong iparating? At it's either meron kang gustong sabihin statement, o meron kang gustong ikwento na story, or and on a parallel note, mayroon kang a certain style of delivering those things. No? Meron kang intention mo, yung intention mo na dito sa design. Doon muna tayo. Alright. Ano ibig sabihin natin ng statement? Statement, kumbaga ay motherhood statement. Ano ba yung gusto mong, what's your point? For instance, Vincent, this world was never meant for one as beautiful as you. Yung statement niya, no? Okay, malalim ka, napakaganda ng iyong pagkatao, pero unfortunately for you, hindi ganoon ang mundo. Ang mundo, the world wallows in mediocrity, in the crass, in the mundane. Siguro, kaya tinatawag na mundo kasi mundane. Ang nag-rule sa mundo ay kababawan at hindi katulad mo. Nakakalungkot, ang sakit. No? Masakit pakinggan yung statement na yun. Or Paul Simon saying, people talking without speaking, people hearing without listening. Again, ang mundo, parang ingay ang mundo, senseless noise. Yun ang daigdig. Almost the same sa sinasabi nung Vincent. No? Totoo nga naman, di ba? Or si Rom Dongeto says, hindi pula't dilaw ang tunay na magkalaban. O, di ba? O yung ating lupang hinirang, ang mamatay ng dahil sa'yo. Yun ang ibig sabihin ng statement. Sa kabilang banda naman, pwede rin mayroon kang gustong ikwento na story as it were. No? Itong mga magagandang kwento ng galing sa ating listening reference. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers in the quiet of the railway station, running scared, laying low, seeking out the
poorer quarters where the ragged people go looking for the places only they would know. Ang ganda ng pagkakwento. Parang nandoon ka kasama ka doon sa mga sulok-sulok na ng mga madidilim na mga nooks and crannies, no? ng mga pinupuntahan ng mga tao. Or to think that only yesterday I was cheerful, bright, and gay, looking forward to, and who wouldn't too, the role I was about to play. But as if to knock me down, reality came around, and without so much as a mere touch, cut me into little pieces, leaving me to doubt. Talk about God and His mercy. Who, if He really does exist, why did He desert me? And in my hour of need, I truly am indeed alone again. Of course, naturally. Sakit. Pero ang galing nila magkwento. No? Para ka talagang nandoon sa kinukwento nila. No? Or, sabi ni Joy Ayala, nahihinog ang bunga ng mga manggat bayabas. Pinipitas ng hangin at sa lupa ay hinahampas. Sinisipsip ng araw ang tamis at katas, iniiwan ang binhing umaasa. At pagdating ng tagulan sa pinaghasikan, upang hugutin ang buhay mula sa kamatayan, muling dadaloy ang dugo sa ugat ng parang, subalit ang lahat na ito'y masasaya. Maganda. Kaya yung si Tatsulok, Totoy, bilisan mo ang takbo. Ilagan ng mga bombang nakatutok sa ulo mo. Totoy, tumalun ka, dumapa kung kailangan at baka tamaan pa ng mga balang ligaw. And storytelling. In many different ways. Minsan may karakter kang kinukwento. Mga tao. Minsan lugar, minsan pangyayari. Whatever device they use. In short, ang isang lyricist ay propagandist. No? Mayroon isang statement na sinasabi. And storyteller. Pero mayroon din ikatlo siyang ginagawa kung paano niya ito i-deliver. No? Kaya sinasabi natin dito sa intent or design, mayroon kang statement, mayroon kang story, style. No? Yung style, hindi kapareho ng kategory ng story and statement, but nonetheless, meron kang, paano ko ba ito ipararating? Kung titingnan mo yung, ano ba ibig sabihin ng mga literary style, dami-daming klase. Classicism, romanticism, minimalism, kung ano-ano. Pero gawin natin, let's use the framework ng instruction or education. Ano ba yung mga klase ng paraan ng pagpaparating? At least tatlo, no? Sinasabi nila, teorya ng education. Cognitive style. Cognitive yung parang nahahamon ang iyong pag-iisip, namumulat ang iyong talino to question, bakit, paano? Like, isn't it rich? Isn't it queer? Losing my timing so late in my career. Where are the clowns? There ought to be clowns. Well, maybe next year. Ganda na pagkasabi. Nagcha-challenge ang iyong imagination. Ano bang ibig sabihin? Or ito, this is an obscure stanza na hindi ganong kinakanta, but it's part of the song The Boxer. Now the years are rolling by me, they are rocking evenly. I am older than I once was, and younger than I'll be. And that's not unusual. No, it isn't strange. After changes upon changes, we are more or less the same. After changes, we are more or less the same. It's waxing philosophical. Para siyang ideolohiya, perspective, mindset, worldview. Yun ang ibig sabihin ng cognitive na style. Of course, hindi lang naman yung isip
ang ating gustong maabot o kapanayam, no, sa ating kanta. Pati yung ating most basic physical senses, skin, amoy, makikita, naririnig. No? What's this? Listen to that howling mob of blackheads in the streets. A trick or two with lepers, and the whole town's on its feet. It's dangerous. Jesus Christ Superstar. Parang kasama ron sa rally, no? Napaka physical nung dating. Or this very, very fun song, bubbly and bouncy song. Folks in a town that was quite remote, lay-you, lusty and clear from the goatherd's throat heard, lay-you, but that's how it's bouncy, masarap sumayaw, no? Siguro yung closest I can think of it, danceable, no? Gusto ko yung mga kanta ng reggae, talagang napapaindak ka pag naririnig mo. Those are what we will consider active yung style. Of course, hindi lang yung physical na pagka-engage natin, pati yung pag-iisip, pati na rin yung pakiramdam. No? Parang damdamin. Wala naman talaga yung sa puso, but sabihin na rin natin sa puso. Anyway, affective. No? What's this? Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Sweet, bittersweet. Or going back to Alone Again, naturally. Now, looking back over the years and whatever else that appears, I remember I cried when my father died, never wishing to hide the tears. And at 65 years old, my mother, God rest her soul, she couldn't understand why the only man she had ever loved had been taken, leaving her to start with a heart so badly broken. Despite encouragement from me, no words were ever spoken. And when she passed away, I cried and cried all day, alone again, naturally. Nakakaguho. Nakakaguho ng daigdig. We're not saying though na kapag emotional ay hindi na intelligent, or kapag intelligent ay hindi physical. Pwedeng paghaluin, hindi yan mutually exclusive. In fact, mas maganda kung lahat cooperating, and that's what I'm going to call integrative. Talagang full experience yung nararamdaman. What is? Kilala niya ang kilos ng dagat, kilala niya ang awit ng habagat. Saksi ang mga alon sa wagas na pagsuyo. At sa tuwing pagdating ng sinta, panglaw sa puso'y dagling naglalaho. Parang dumadaan sa tumitinig ang balahibo mo sa hangin at naamoy at narinig mo yung wasiwas ng dagat. This is one of my most favorite pieces. Sandra. She's a sweetheart except when she's moody. It's hard to get through to her then. Depressed for a while when the youngest was born. But that happens now and again. She might take a drink with the housework, or when Michael's kept late at the shop, a martini or two before dinner, but she always knows when to stop. Napaka-real ng mga bagay na kinukwento niya. Very, very physically vivid. And yet, yung pakiramdam ay ganun din ka-tingkad, no? As well as yung thought is very lucid. So, nai-engage sa lahat ng senses mo. So, hindi ka makakawala. In other words. And those are what I call brilliant, beautiful, good lyrics. Puputulin natin dito, pupunta tayo doon sa second panel ng ating lyric writing. Yung data bank. Alright.
Alright, tuloy tayo. Doon kanina, ang sinasabi natin, yung lyricist ay isang engaging, kasi may style siyang maganda engaging na propagandist at saka storyteller. Ganun ba? Simple yung ating sinasabi dito sa una. Ngayon, dito naman sa pangalawa, let's try to locate. Paano siya nagiging ganun? Ano bang mga nakatulong sa kanya maging ganun? At dito sa data bank, we're going into a very specific technique, no, sa pagsusulat ng lyrics. At yun ang paggagawa ng lista. No? Data bank ang tawag natin doon kasi yung pondo mo ba? Yung pondo mo na huhugutan ng iyong ideas, kailangan ay medyo malalim-lalim para marami kang masasabi. Di ba yung pagka nagiinom yung mga tao, pagka yung dami kang joke, sabi, ang daming baon ito. That's precisely the idea. No? Kapag ikaw ay gumagawa ng lyrics, ganun din. Kailangan marami kang baon. At yung baon na yon, at its basic, ay listahan. No? At its most basic. Halimbawa, listahan ng salita. That has to do with whatever subject na tinatalakay mo. Let's take, for instance, yung song na Windmills of Your Mind. Alam mo yung first line, round like a circle in a spiral, like a wheel within a wheel. Round, circle, spiral, wheel. Everything that has to do with round things, circular things. At kapag sinurvey mo, ako ang dami, round, circle, spiral, wheel, ever-spinning reel, snowball on a mountain, balloon, a carousel that's turning, running rings around the moon, like a clock whose face, like a clock whose hands are ticking on a minute of its face. And the world is like an apple, whirling silently in space, like the circles that you find in the windmills of your mind. And so on and so forth. Like a tunnel that you follow to a tunnel of its own. Ang dami, down a hollow to a cavern where the sun has never shone. Revolving, ripples, a pebble, unwind. All those words that have to do with ano ba ang bilog. At ganun din ang gagawin natin. Halimbawa, gawa ka ng kanta ng tungkol sa kape. Ano ba mga related words sa kape? Asukal, kutsarita, gatas, matamis, barako, matabang, malabnaw, espiso. Maraming salita na ako, hindi pa rin salita. Salita pa lang yun. In other words, gagawa ka ng parang bokabularyo. Balon, pinagkagalingan, gagamitin mong words. Kasi lyricist ka eh. Hindi lang words, pati yung phrases. Paano ba yung mga common phrases that have to do with the subject? Going back to windmills, never ending nor beginning. Ano ba yung never ending? Walang katapusan. Circle nga naman. Ever spinning, ikot ng ikot. Snowball down a mountain. Kita mo yung phrases na depict common things around us. Carousel turning, of course, carousel turn. Rings around the moon. Actually, hindi lang running rings, actually, yung phrase, rather than rings around the moon. World, apple in space.
hands of clock sweeping, revolving door. Mga phrases. So, kung halimbawa ang kape yung subject mo, ano mga phrases sa kape? Kape at gatas, 3-in-1, phrases that have to do with coffee. Lahat ng maiisip mo, ano pa yung pwedeng mga expressions. And then you move on to, ano ba yung mga idioms na may kinalaman doon sa subject ko. Idioms, ano ba yung idioms? Idioms are shortcuts. Ang ibig lang sabihin ng idioms ay parang mabilis na paraan na ma-communicate mo yung isang bagay kasi naintindihan mo na kung ano ang ibig sabihin nun. Nagkakaintindihan na tayo. Parang makuha ka sa tingin. Parang gano'n. Halimbawa, send in the clowns. Nakaintindihan na tayo. In a circus, for example, an awkward moment na may nahulog. Paano ba? Send in the clowns. Save the day. That exactly is the one of the story, di ba? Me here at last on the ground, you and me there. Yun na nagsisink ang buhay natin. Mahal mo ko noon, mahal kita ngayon, pero hindi na nangyayari. Hindi na nagkakatugma. So, send in the clowns. Please save the day. Help us get over this awkward moment in ating buhay. Or touch and go for a while. Touch and go for a while. Mag-aagaw buhay. Idioms na napaka-powerful. Mag-aagaw buhay. Or buhay ay langit sa piling mo. Alam natin, langit. Masayang-masaya ako kapag nandito ako sa iyo sa piling mo. Buhay ay langit sa piling mo. Or ang dating lunting bukid, ngayon ay sementeryo. O, di ba? Napaka-powerful. Sementeryo. Ano ba yung dead? Lunti, ano ba lunti? Buhay na buhay, green. Ang dating lunting bukid, ngayon sementeryo. Hindi ko kwento mo yun ng walang idyon. Ay, naku, ang dating ano na yun, naku, ang dami-dami na natutubo dyan, buhay na masayang-masaya kami. Ngayon, wala ng tao natitira. Haba. Pero sa isang idiom, shortcut, mabilis lang. Ang tubig sa kanyang mga mata. Another way of putting things. I still consider them either metaphors or idioms, but the idea is when you say things na hindi masyadong literal, nagiging mas powerful. Maaring luha ng tuwa pagdusa. You don't stop there. You continue writing. Ano ba yung rhymes list is very important. Ano ba mga nagra-rhyme sa kape? Kung kape, torpe, hepe. yung mga Tagalog yung sabe. Pwede maging gabi na kasi. Kaya kami nagkakape. Lahat na nagra-rhyme, no? Posibleng mag-rhyme. Hindi lang doon sa kape, baka maring kape at gatas. Ano ba nagra-rhyme sa tas, gatas, atas, prutas, mangtas. Yun, rhymes list mo. Doon, magiging balon yun ng iyong source kung saan ka kukuha. Hindi lang yun, pati yung word place. Sulat ka ng mga word place. Ano ba? Wala pa tayong pang kape dyan, o kaya nasira sa kape. Alam niyo ba yung nasira sa kape? Nasira dahil yung radyo sa kape pendot. Anyway, or interesting uses like kaperaso, kaperanggot. Yung mga ganong dapat makulit ang iyong isip. No? Research ka ng research. No? Suyurin mo yun. No? But the true principle of the whole thing is yung hindi ka pwedeng sumulat ng tungkol sa isang bagay na wala ka. Hindi mo pwedeng i-describe ang isang lugar na hindi ka pa nanggaling dun. Obviously, di ba? So, kung hindi mo pa naranasan, wala ka nung pondo ng karanasan na yun. Yung mga words, phrases, and idioms, symbolic yun na principle na yun. Which means,
kung gusto mo talagang ikwento ng maayos, as a good lyricist, kailangan naranasan mo. Yun ang totoong bank. Yun ang totoong data bank. Kayo ba? Nakasama na ba kayo sa rally? Nakaranas na ba kayo na matulog sa picket line? Nakapunta na ba kayo, nakatira na ba kayo sa bahay na mangingisda, magbubukid? Nakaranas na ba kayo ng maglakad ng malayo dahil walang masakyan? Nakaranas na ba kayo makipag-usap sa iba-ibang klaseng mga tao? Yun ang magiging pondo nyo. Lalo na sa mga kanta na may social value. The challenge for us is to integrate, immerse our lives dun sa buhay ng may buhay. At lumawak-lawak ang ating karanasan upang kapag ating isulat ito, talaga namang mayroong credibility yung iyong kinukwento. Alright, tigil muna tayo ulit dito. Pupunta tayo dun sa third tranche natin, display. Alright, ngayon ay punta tayo dun sa ating third panel. Tatawagin natin itong display. No? At meron tayong mga ilang items dito, metaphors, rhymes, nuance. Itong display, medyo a little tricky kasi yung display, mata yun, no? Nakikita natin sa monitor. Sa music, yung monitor natin, tenga. No? So, yung naririnig mo, at hindi lang tenga ang nagsisense to. No? Yung bawa, pag sinasabi mong rhyme, no? Sa totoo lang, ang daming rhymes hindi mo naririnig, nasisense mo lang subliminally siguro, no? At I'm going to show it to you later. So yung sense ng display ay parang ito yung nasisense mo. Hindi necessarily ito yung literally na naririnig mo, pero ito yung nasisense mo. Para siyang in musical terms, merong certain music na nakakalungkot, wala naman sinasabi. Parang ganoon din pagdating doon sa lyrics paminsan. So we will very very quickly run through this. Kaya ko sininggle out itong tatlo, pwede ba? Ay dahil sa ito yung mga mahalagang karakter ng iyong lyrics, no? Una yung metaphor. Ano ibig sabihin ng metaphor? Naman ba yung joke na minetaphor? Walang metaphor. Ang metaphor ay way of describing something in a very charming and very compelling way. Parang ang galing niyang mag-describe, no? Nabibigyan niya ito ng anyo na mas kaangkop-angkop paminsan sa kanyang nire-represent. Amazing, no? Halimbawa, no, one perfect example is bridge over troubled water. Ang ganda na metaphor, para ang iyong kalinga sa akin, yung pagmamahal sa akin, para mo akong tinatawid. Tatawid sa akin sa masalimuot na buhay, no? Bridge over. Ang ganda, no? Ano ba yun? To laugh like a brook when it trips and falls over stones on its way. Medyo may pagka-elaborate ng konti, pero ang ganda, no? Nakita na ba kayo ng brook na tumatama sa mga bato? Parang ang saya-saya tingnan, no? At dinescribe niya yung saya na parang nagtatawanan ng mga tubig habang nababalinto-balintong sa mga bato-bato. Ganda ng imagery, no? In a way, ang metaphors are essentially imageries, no? Imahe ng realidad, no? And so on, no?
Iyan ay challenge yan sa mga lyricists. Paghanap ng paraan ng pag-describe. No? Halimbawa, ano bang ibang paraan na masabi yung kalayaan, paglaya? Ano ba yung challenge niya yan? A way of putting those things in a different formulation na attractive. Ang ikalawa is one of the most basic din is yung rhyme. Ito, pakita ko sa inyo. Old school ako kaya tuturuan ko kayo ng rhyming techniques. Okay. Mayroon tayong tatlong klaseng rhyming techniques. Vertical, horizontal, diagonal. Ganun yun na natin. Pag sinabi natin vertical, ito, very simple. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. So pag titingnan mo, parang vertical. A, nag-rhyme sa sound found, sa me, be. Nothing to it. Meron din horizontal. Ibig sabihin noon ay nire-reinforce mo yung sound niya immediately or immediate rhyming. No? Halimbawa ito, kanta ito, Moon River. Yan, tingnan natin. Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style. So, wider than a mile, I'm crossing you in style. Someday, sinundan agad. Audrey Maker, sundan ulit kita, you heartbreaker. Whenever you're going, sundan ulit kita, I'm going your way. To drifters off to see the world. There's such a lot of worlds to see. Where after the same rainbow's end, in a way, waiting round the bend, my huckleberry friend. Sinusundot kaagad ng rhyme, no? Moon, River, and me. At the same time, in this song, mayroon kang postponed rhymes. Saan yun? No? At yun yung tinatawag nating diagonal. Yun. Why naman someday, your way, postponed. Pinatagal pa bago two drifts to see where after there's a Moon River and me. See? So those are three basic rhyming techniques na pwede niyong gamitin. But I also want to introduce to you very interesting concept, yung clever rhyming. Napaka-clever, napaka-inventive na rhyming. I'll say, Mortals join the happy chorus, which the morning stars began. Father love is reigning o'er us, over us, chorus. Clever, yung pagka-rhyme. Hindi actually sila say, hindi siya yung moon, June, Kun, Bloon. You have set them all on fire. They think they found a new Messiah. Yung fire at Messiah actually are very different in spellings, but they rhyme. Very clever. Maganda yung And finally, one of the most difficult concepts ng lyric writing is nuance. Yan. Kapag inabot nyo yung nuance, doon na yun. Yun na yung, tingin ko, yun ang pinaka tugatog ng lyric writing. Yung marunong ka na ng nuancing. Ano ba yung nuancing? Kasi, very, very delicate way of describing very, very sharp, distinct texture. Like, what's this? There's a sad sort of clanking from the clock in the hall, and the bells in the steeple too. And up in the nursery, an absurd little bird is popping up to say cuckoo. Ang galing, no? Absurd little bird. O nga naman, di ba, yung nakita naman kayo, yung clock na kahoy, ibon na kahoy, no? Perfect description. Absurd little bird.
Ang ganda ng words, no? Napaka-nuance ng kanyang pagkasabi. Or, continues, regretfully they tell us, but firmly they compel us. Regretfully but firmly. Napakaganda ng para bang sumisingit-singit ka sa napakakitid na mga posisyon pag-describe ng mga bagay. Regretfully but firmly. To say goodbye to you. Ang ganda. Ang galing-galing ng pagkasulat. Ito. Dati-rati ang mga bukid ay kulay ginto. Dati-rati ang mga ibon singlayan ng tao. What's wrong with it? What's strange about it? Di ba sinasabi natin lagi, ang tao singlayan ng ibon, no? Free as a bird. Hindi, iba ginawa niya nito, ang ibon singlayan ng tao. Di ba? Parang, wow! Iba na ngayon yung equation. Actually, parang mas tama nga yata kasi, di ba, dihadong-dihado yung ibang species. Ganda, no? O itong pinakamatindi. She was doing the dishes when a glass fell and broke on the tile, and she cut her wrist quite by mistake. Galing, no? Hindi, alam mo yan, parang isi-save ko yung pagka-square, yung squareness of saying, alam mo, nag-frustrate, nagpakamatay. Or, masyado siya. Very delicate way of describing it. When a glass fell and broke on the tile. Totoo nga namang may nahulog sa tile. Akala mo tuloy, nahulog lang talaga na walang, hindi sinasadya. No? And she cut her wrist quite by mistake. Imagine ko, baliktad yung sequence, no? Actually, she cut her wrist before the glass fell and broke on the tile. Probably, no? Kasi, siyempre galing dito, mahuhulog na yung bus. Or, nahulog nga ba? Or, ang dami mo nang lalagay sa isip mo, no? Kung paano na nangyayari. And, ito yung killer, quite by mistake. Ang ganda ng pagkasabi. No? Parang, ang sakit nung nangyari, ang ugly nung scene. Pero, dahil sa lyricist ka, nagagawa mong hindi naman maganda napaka brave at napaka dignified ng way na sinasabi mo. That's what nuances do to your work. I'm going to close this part of our course, itong session na ito, which is tough, very difficult. Ang lyrics ay hindi dapat yun ang napapansin. Ang napapansin ay dapat yung the overall na dating nung sinasabi. Kung titingin ka sa bridge, when you look at a bridge, hindi mo naman nakikita yung steel bars or sand and gravel and cement. Ang nakikita mo ay, you see the bridge as it is. Or, in fact, minsan hindi mo nakikita yung bridge at all. Lalo na kung nakatayo ka doon sa bridge. Nakikita mo yung kung saan nakalagay yung bridge, yung context ng bridge itself, which is what you're trying to actually probably describe in the first place. And that's the rule of the lyrics. I think that's the ultimate rule ng lyrics. Sana makuha nila in a real, meaningful way yung gusto mong sabihin without being distracted by all these little details that you put into the song. That's a difficult trick to manage. Doon muna tayo. Sa ibang semestre ay palalalimin pa siguro natin kaunti itong ating discussion. Thank you.